Nawa ay nasa maayos na kalagayan ang bawat isa. Sa video na to, ipapakita ko sa inyo paano ako nagluluto ng tuna mushroom in oyster sauce. Napakadali lang, napakasimple, tamang-tama sa panahon ngayon. At ito ang ating mga simpleng ingredients. Isang sibuyas, 3 butil na bawang, isang pack na mushroom, fresh mushroom, isang can na tuna, oyster sauce, black pepper powder, and chili powder. Hiwain natin ng maliliit ang mushroom. Hiwain din ang sibuyas at ang bawang. Igisa ang sibuyas at bawang na walang gamit na mantika. At ilagay ang mushroom, ang tuna, at ang iba pang mga ingredients. Ayan, luto na. Kakain na tayo! Halika, kain tayo. Kung nagustuhan mo ang video na to, please subscribe now and like and share. Thank you so much for watching. Bye! See you next time!